Umabot na nga sa 4-part ang confession ni Ako Bicol o resigned Ako Bicol Party List Representative Zaldico tungkol sa kontrobersyal na flood control project. Pero dating kongresista, hugas kamay pa rin. At PBBM bumili pa raw ng bahay para maging imbakan ng kanilang kickback. Si Ivy Reyes sa ating Politico Update. Hugas kamay ang dating kongresistang si Zaldico sa pinakabago nitong video sa social media kung saan punto pa rin nag-budget anomaly ang magpinsang sina Pangulong Bongbong Marcos at former House Speaker Martin Romualdez. Muli, pinabulaan na ni Ko na may natanggap siya sa hatian ng kickback sa mga infrastructure project simula pa nang umupo siya bilang appropriations chair sa Kamara noong 2022. Hindi po totoo yun. Wala akong natanggap na ganyang halaga. Ang totoo, mula 2022 hanggang 2025, ang kabuuang pera na dumaan sa akin para ibigay kay Pangulong Bongbong Marcos at kay dating Speaker Martin Romualdez ay umabot sa 56 billion pesos. 100 billion pesos na maanomalyang insertions ang unang nabanggit ni Ko. Ngayon, mayroon pa raw 56 billion pesos ang magpinsan dahil 2 billion pesos kada buwan ang hinihinging kota sa kanya. Bukod pa rito, mayroon umanong 96 billion pesos na isiningit sa 2026 national budget. Pagkaupo raw niya noong 2022 sa Kamara, tinimbrehan na umano siya ng dating speaker na kailangang mag-ayos ng kickback. 2 beses itinanggi ni Ko na nakakubra siya sa bilyong-bilyong pisong aligasyon niya at sinabi pang nagagalit umano si PBBM kahit nagawa na raw sa Kamara ang mga nais nitong ipasok na line item. Aligasyon pa ni Ko, may pinagbabagsakan sila ng bilyones para sa Pangulo na binili pa raw para lang maging imbakan ng kanilang kickback. Ivy Reyes, Billionaire News Channel.